Aming papayaginan ta inururay mi nga adati makasungbat. Ayan, at ang araw din na po tinangabak iti may isa ngayon ita nga B32 QNet mobile cellphone apo nga solar powered. So nga no ag text ka rumuar ka. Wan, dadi kay katingan ti init siya. Ket mo mausar no rabi ita siyempre awan ti battery na no ka. Iso nga ibilag mo, tabagbagim, tanong mausar mo. Joke lang, of course, in a very good condition, brand new, from our board member, Fred Vialili of the 6th District of Isabela. Numero 1, katakita polotas yo, iti Totoy Bibo, iti... Alias Totoy Bibong. Alias Totoy Bibo. Gayem ti magsasaka. Wan, bigla nga Gayem ti nagtagalo ka na, Manalon. gayem ti manalon. Kung ano, gayem ti magsasaka. Gayem ti Manalon, siyempre Ilocano. Ano na yung kabil na ito? Kaibigan ng magsasaka. Kaibigan ng Ay. magsasaka. Iti Japanese, Kubota Diesel. Diesel. Bombaje ako Mati, bota. agor ka nalipatan mo itong tigayam ti Japanese. Ano tayo dyan? Nalipatan ko. When you say kaibigan, it's Tomodachi. Tomodachi san... Sa ni Iglesia. Tomodachi Kubota. O, di ka di? Kasla Japanese. Tomodachi Kubota. Gayam ti manalon. At tingarat na po, dajay surat, buksil ako na po, akas makita on the screen. Ayan, ato yan ti paulo na po nga napili mi kini John Mark Idirabi, kabayatan ting kampa nagpipuyat. Ata, naglawag, nakasurat nga. Baliktad. Baliktad ako ka. Ayan. Dayaw ti umili iti title na. Wow. Ayan. Aglagto kayo, no daytoy iti song batyo nga mahang kayo nga sumigsigurado ta nagadumiti si mong Wan, inunan lang ako. Inunan lang. So our winner na po nga si mong bat iti oras iti alas 2:37. Oh, A minute past. the hour of 2:38, 2:39. A minute past. Siyempre nalalpas lang. Okay, dayaw ti umili ko na from Us! Caris Ramon Isabela. Ako na ito yan. From Oscaris Ramon Isabela. Aglagto-lagto ka ditan, no? Sikate, mong nga nangabak! 41 years old. No sika, iti nangabak tumawag ka man. Kitantaman, no among nga sika dayta. Tumawag ka man. Agbilang ta iti 5. No sika dayjay 41 years old from Oscaris Ramon Isabela. Nga simong bat, iti dayaw, ti umili. Tumawag ka man, kunak. Ayan, tumawag. Isata. Nagpartak. Okay. Hello? Hello, Manong. Ayan, si katinangabak at amo launay. Siguro, adati kinopyam ti ansar na ya. Awan. Awan. Anyway, adati si mong bat. Adati si mong bat atay first part ng awan iti address na kin age. Nagan lang kan title of the song. Apo na kabawan na. MC ka, syempre, kompleto. Di ba? With civil service examination rate of 70% passing. Po talaga nga pati di civil service in Gabil na. So congratulations ating Cheryl Cabigas, 41 years old of Oscaris Ramon Isabela. Yes, and kung daway mga ron iti kumablaaw, ken kumablaaw iti pa nag-birthday ni Kabsat Ruby Abila. Sige man. Kablaawak man Manong ni Manang Ruby, nag-birthday na sa Sangalaw. Ninong Estong Salvador. Ninong Estong, ninong mumat. Ay, siwan. Ninong, nagkabagis tang haron, ninong tang pagpada. Ay, kisay. SSS, kung natawin no, Sixto S. Salvador. Ayan, iti sumarunong nga sponsor met, iti may isang nga manok nga panabong into the next program ka dayta. Ang arod, sino pa dagiti kayo mga kablaawan? Ken, dagiti ka opisinap Manong, the engineering office. Ay, kibagam, tanong ba dito nga kuskusilap to? Ni Engineer Alvin, ni Engineer Kenneth, ni Julius, na architect, ni Manong June Obrak, ken ni Openg. Yan yung Openg, Ay, okay. kini ko agaya di Ni Kilong. Ni Kilong. Ni Kilong, ni Wan, ay, Richard, duwa pa, ni Jerome, kini adi makik-opisina. Ni Ni Cristel. Luz Imbag. Ni Los Ay, Imbag. ano ni Cristel. Ape, hamong ay kampanyan, Engineer Kokoy Terte.
Bawal. Ha, mabalin. Mabalin, handa mo nga si kada ito eh. Na, mali. ay pablakan, oh. Anyway, thank you so much for always tuning in, of course, joining the fun. Dito ada kami manan. And until next time, refrigerator ton iti ipapremyo. Wan nga mate, nangabakam nga cellphone Ma'am Cheryl kat solar dito. Solar power, ulitin mo dito, Hindi kan turwar nga ag-text. Okay. Okay, Tsaka ti battery, inidap ko talaga. tsaka ti battery na daw ito, Motolite. Motolite. Ado ti kwata di Nga dyan. 3SM. 3SM. Ado ti nagbasbasutan ta dagi ba baterya. Diyan napukpukong nga baterya iti damdam tala di jay ket isuda mo lamang ala ka di. Okay, joke lang. Anyway, so dahito na po na nga baken iti may isang cellphone courtesy of our very own board member Fred V. Alili Of of the 6th 6th District of Isabela, ang alias Totoy Bibo, ang kaibigan ng magsasaka, kaibigan ng FDD dahito po. Wow. Kaya, natin ko natin tangarot at tabalong. Brad, pakablawan kuna na ni Kuya Conrad, iraman mo mga kablawan ni bakat ko nga ingutak ni Sheila Honorio kan anak ko Ashley Nicole Honorio dito ay Toronto, Canada. One adiji da Canada, iso mabalintamanin iti ag-request kanyanan, iti size large nga t-shirt ken. Ano size Medium. Medium. Small. Yan, Small, okay. ipatulod mo ti kabitan nga panawen. Sino adyan ang ibagaam? Mi Conrad. Aya. 09 dati mga lalati number to text line tayo. Taka na hindi ka nagdengdenga gidjaya Divisoria sa Santiago City. Ni Kuya Billy Mindaros, City Mindaros Band. Mamumpay amin dahil kita, ha? Nataka schoolmate ko JNC, pada kami ti criminology. Ay, pada kayo ti kurso. Pada kami kami nagtuloy. Okay. Musician kami nga duwa. Pada kami nga bumabanda. Okay nga rod, as requested by my sister Annabelle, ken kadawi tatay nga nagado nag-request at yung kansyonem ko na dahi bulan. Yan, kaya nga parigaten. So here it is, our Tapos sa dapat version. tigpapa-shoutout ko na ni batch ko lang ni Marvin Concepcion iti Kabulay, Santiago City. Kablawan pa dagi tayo online balong. At na YouTube ko na tayo na yata. Yung YouTube. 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 Siyempre Ilocano, YouTube. Huwag mo na balbaliktad din ta nagalas. YouTube, kuna na din balbaliktad. Wag. Pasyara naman very slow. Ko ni Emily watching and listening from ay nabasak tayo yan. I came here because my amang was listening on the radio and he wants to see on YouTube from Camila Aquino. Yeah, thank you so much to your amang. Nanood kami sir from Quezon City from Mela Lorenzo, Tayman Balsinitatang from James Isip. Bonjour de France. Shout out to may amang Badol nga nagpipintura. Ayan, kita mo na sila sa YouTube kuna nani. Bonjour de France. Bonjour. From De Niro, tinagan. Kita, ang patito dati France, na. Sa bagay nag-adal kami ti France. Di ka Bonjour de France. Kuna na. Bonjour. Tatano, good morning, kasi naman? Bonjour ga. Kasi lang. Good morning. Bonjour ga. Good afternoon. Good afternoon, minuwa ka. Good afternoon, magandang tanghali. Bonjole. Kasi ending na lang ti sinukatam niya. And magandang gabi. Bon Jovi. Jovi. Bon Jovi. Naparbangon? Bonjolog. Nakaturog pelaan. Bonjolog. Po kita man. So Annabelle, ading ko ti request mo. Kaya na the rest nga nag-request sa iti bulan. Wala man dito yan. Ibusin mo ta boses mo for the last 15 minutes. And of course, Santiago City, happy 25th anniversary. Balamban. Yan. Kukwa nakin kukwa kamet lang. Pintas ka aming mingan. Bon juga. Ket ita nga agmay-may saak. Bon jusa. Umay nakadmet abayan. Bon jude. Tilawag ti silaw ako raw. Bon juraw. Ti bulan atuyaw.
Bonjour. Dinggem katinaki pupukaw. Bonjour. Di bulan atuyaw. Kagurak ti agbiag analiday. Ragsak ko sikat kapuanan. Adasa ma. Okay. Mangnamnamag ingkat lumakay. Panglaki nga ta katipon. May kantainta iulta. Tataman? Panataman? Sa di nga ta. Tipintas Law puraw. di mambagang. Di bulan atuyaw. Chorus lagarutin. Ay Tatangin. Dinggem katinaki pupukaw. Ano nga ito kaya? Di bulan na dayaw. Tatamari nam ko kasano ti karigat nata nga kanta. Masapol mo ti energy no kantaan tayo ito kaya. Ken kasaunay nga power ti boses. Sila kalagol wala kasya eh. So kaya. Bagim nga rin. Ipintas mo dumanon sa jay bulan butok puso mangeg katay-tay akan kaya agsub-subli dito'y ayan sikat biyag ko siksikalat pagduyusan dinggem to'y pusuken rik-rik na emtinak mariklik na ilawag di silaw puraw di bulan atuyaw dinggem katinaki pupukaw di bulan atuyaw. Siya sebarang no. Dala. Kaya tadi kan. Rata. Tilawag di silaw puraw di bulan atuyaw dinggem katinaki pupukaw di bulan atuyaw. Pranas! Ana! La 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 umaabot sa Apa kasi sa balik yung balikas mo tatay? Sika? Madi, nangagkula unay hanga tata da yung bagam tatay. Ano? Planas! Na! Ano mo tay? Nakaw sa bala mana. Slamok sa dajing ngay balbalikas mo balong Anyway, kata-kati mang message kita kami for their love and appreciation. Nagyaman kami apo. Yes. Talagamit nga uray no nagbasit na nagsimple lang dati programa mi kat adu apo iti maragragsakan kada kami. Well in fact, kata-kati papapanami apo nga lugar
At adun sa pa yun, di makiselfie kada kami. Ngayon, Buong tatay sumalasalan, atay makisala, something like that. No, at ako umay nakisala nga 55 nga babakat, ay kaya 65 mo tin nakiselfie kada kami. Kaya nang asawa na nga pulo nga napanlaang nga nakiselfie nga nakisala. We're just kidding. Anyway, thank you so much. Apo kada kiti mangimbita kada kami. And tomorrow is another gig manan sa paan ng tumanti pumanawen. And hanggang mawawanan ti pagkantaan ti 4 day kadubaw. And siguro dito na po nga gibos iti programa mangtod kami pwede may isang asunata ket pumakada kami teko namin at ti bisita mi apong nga kama si Kaswen. Yes, from Porterville, California. Yes, and we would now give you our last piece, Karuba. And into no next week man na po, the same time, 12 to 3 p.m. Yes. Of course, with yours truly, Manong June, together with John Mark. Pastor, operator, and balsamador. Dito lang nga po kasamitan ng radio station din Tire Cagayan, Valley 97.7 Sweet Radio, Santiago City. Nagsam! Ano yan? Tagalog? Whatever. Uray no, gura enday toy no mo, agyan at tasidong mo, sagutan kat kansyon ko. Hello, Manang Maria Peters. Good night. Uray pa'y si kaket na maliwen, si kalatakit dungdungwen, uray ko nang saanin. Agdaray aglagto ipukaw ko tinagan mo, panunutek langin aming ket awa nagpaiso. No apay amasapul mo tagbalkot, kalikagom ko di ka kumanumik ko, pagtungtungan ta aguray isardeng no, di nakpanawan urnusin ta kumadaytoy. Sa umladay taasaan mon kayat, ngam nagpanunot ka kadi aya. Deket adeket, caket dumeket, adayo nga adayo, apay umadayo, agala ala, agala ala ka, agala ala ta, agala ala agsubli, sa kantumanen lumisi, tumaray ka abumanesbas, umarakot ipirpirmi. Nagrigat no, di mon amo ti papanam, no siyak nga tapay ket pabus uyam, wen mo uray nga tan marirwan. Agtaray aglagto ipukaw ko tinagan mo, panunutek langin amin ket awa nagpaiso. No apay amasapul mo tagbalkot, kalikagom kung di ka kumanumik ko, pagtungtungan ta aguray isardeng mo, di nakpanawan urnusin ta kumadaytoy. Sa umladay taasaan mon kaya, ngim nagpanunot ka kadi aya. Deket adeket, caket dumeket, adayo nga adayo, apay umadayo, agala ala, agala ala ka, agala ala, agala ala ta. Deket adeket, caket dumeket, adayo nga adayo, apay umadayo, agala ala, agala ala ka, agala ala ta. No apay amasapul mo tagbalkot, kalikagom ko di ka kumanumik ko, pagtungtungan ta aguray sardeng mo, di nakpanawan urnusin ta kumadaytoy. Sa umladay taasaan mong kaya, ngem nagpanunot ka kadi aya. Uray
kasidong mo, urayadan kasukat ko. Bye-bye, everyone.